Doctors have told us time and time and again that wearing a face mask and a face shield during this time of pandemic is very important to keep us safe from the virus. Pati nga ang gobyerno para nang sirang plaka sa pagpapaalala nito sa atin. Hindi ko hahayaan na magsuot ng face mask o face shield ng baby ko. Sa panahon ngayon, marami ka nang mapagkukunan ng mga face mask at face shield lalo na sa mga online selling platforms at hindi ka mauubusan ng options. Marami na nga ding nagre-review nito online para masabi ang effectivity ng bawat isang product. Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi mo dapat pinagsusuot ng face mask o face shield ang anak mo? Maniniwala ka ba? Hi! Nell here from Dad Speaks. If you're new in this channel and you're a soon-to-be dad or new dad, I encourage you to hit that subscribe button as well as that notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa ko regarding sa mga challenges as well as learnings ng mga millennial fathers at this age and time. So let's get back to the video. Don't get me wrong when I said na hindi ko sila susundin dun sa pagsusuot ng face mask o face shield sa anak ko. I do wear a face mask and a face shield kapag lumalabas ako ng bahay namin. I also bring an alcohol as well as Lysol para ma-disinfect ko yung kamay ko or yung mga bagay na hahawakan ko. Kasi I believe that by doing so, I am protecting myself and I am protecting others as well from getting the virus. Pero mga daddies, meron kasing mga bagay na hindi applicable sa mga anak natin at isa nga yung pagsusuot ng face mask o face shield sa mga ito. I did my own research and there are things na nalaman ko regarding sa pagsusuot ng face mask or face shield na hindi beneficial para sa mga bata. And that is the reason why I made this video. According to a joint statement released by the Philippine Pediatric Society and the Philippine Society of Newborn Medicine dated April 2020, putting of face mask to babies up to 2 years of age will more likely be harmful for them than beneficial. Nag-outline sila doon ng ilang mga points nila kung bakit hindi dapat pinapagsuot ng face mask o face shield yung mga babies. The first reason that they mentioned there is dahil maliit pa yung ilong ng mga babies. So ano bang ibig sabihin kung maliit pa yung ilong? Siyempre, pag mas maliit na ilong, mas maliit yung pasukan o daluyan ng hangin. At kung ikaw mismo, maliit na nga yung pasukan ng hangin mo, tatakpan mo pa siya ng isang medyo makapal na bagay, kahit na sabihin mo na breathable siya, yung breathability kasi ng mga face mask, they are not designed para sa mga babies. Yung mga face mask na nakikita nyo para sa mga bata are designed for medyo may edad ng bata. That is why, nagsasabi yung medical societies na ito na for those who are ages 2 and below, walang designed na face mask para sa kanila. It also applies dun sa mga face shield. Yung time lang naman na alam na natin talaga 100% na hindi nakakahinga yung bata is kapag namumula na siya or kapag nagiging purple na yung baby na kaharap natin. Paano nilang masasabi sa inyo na, uy, daddy, hindi ako makahinga. O kaya, daddy, onti na lang yung hangin ko. Ano to? Paano na? It's better not to put them dun sa situation na pwede silang hindi makahinga. So might as well wag na natin silang pagsuotin talaga. Yung isa pang reason na nabanggit nila dun sa statement nila kung bakit hindi nila ina-advocate yung face mask at face shield para sa mga bata is dahil dun sa mga components ng mga to. Sa face mask, yung string component na binabanggit nila is yung garter na ginagamit para mag-hold into position siya. And then sa face shield naman is yung totality ng face shield, which is yung plastic acetate or yung front covering, and then yung pinaka-frame kung saan kinakabit yung plastic acetate or yung plastic mask itself. Bakit nga ba nagiging delikado to sa mga bata? Dalawa lang ang naisip ko dyan. One is dahil sa mga involuntary movements nila. Di ba yung mga babies or yung mga bata, yung mga sobrang liit na mga bata, di ba magaslaw yan? Kung magagalaw sila ng galaw, so may possibility na mahawakan nila unintentionally yung surface ng mga plastic covering or mahablot nila yung mga garter. So bakit naging delikado yun? Una sa lahat, tayong mga adults mismo, di ba, kapag tinatanggal natin yung mga face mask at face shield, we are doing our due diligence na wag hawakan yung mga surfaces. Bakit? Kasi nandun yung mga contaminants or nandun yung mga bacteria, germs, viruses. Kasi surface yun, pwedeng mag-stick dun sa surface yung mga molecules or yung mga particles ng mga viruses and bacteria.
So, since yung mga batang yun, involuntary movement, pwedeng ma-brush off nila yun dun from the surface and then ma-transfer yun sa kamay nila. Once na ma-transfer yun sa kamay nila, ano ang susunod na reflex ng bata? Kainin. And ang masakit nun, bukod dun sa pwede nilang makuha yung sakit dahil dun, pwede rin nilang kainin yung mga components na yun, which will lead to suffocation naman. So, dalawa siya. It's either mapahamak yung baby mo dahil sa mga germs or viruses na nakadikit dun sa surface at nahawakan niya, then kakainin niya. Or pangalawa, kainin niya yung mga natanggal niyang parte ng face mask at face shield niya, then mabilaukan siya at di makahinga. Delikado na tayo dun, mga daddies. But Nelson, how can I make my baby safe? Una sa lahat, huwag kang lumabas kasama yung baby mo. Kasi ano ba yung reason mo bakit mo kailangang ilabas yung anak mo? Wag mong sasabihin sa akin dahil nabubore yung anak mo ha. Kasi sa totoo naman, alam naman nating dalawa kung sino talaga yung nabubore sa loob ng bahay. May mga times talaga na yung mga bata umiiyak sila kapag matagal na sila sa loob ng bahay. Pero that doesn't mean na kailangan nilang lumabas. Bored sila kasi it means wala nang nagsistimulate sa kanilang bago. Kumbaga, hindi nasa-satisfy yung curiosity nila. Pwede mo naman kasing libangin yung mga bata. Kunwari, umiiyak na gustong magpalabas sa ibang lugar. Pwede mo siyang bigyan ng mga bagong laruan. Kung may bakuran kayo, pwedeng hanggang dun sa bakuran nyo lang. Pwede rin naman sa bintana lang. Makakita lang siya ng bagong scenery. Kumbaga, a change of environment lang yung gusto niya. Pero hindi naman ibig sabihin ng change of environment, kailangan mo siyang ipasyal sa malayo, kailangan mo siyang i-expose sa marami pang tao. Alam mo na ang pandemic, gusto mo pa siyang ilabas. Aminin mo na sa sarili mo, ikaw yung bored, hindi yung bata. Kasi wala pang konsepto ng boredom ang isang baby na ang ibig niyang sabihin gusto niyang umalis or gusto niyang mag-travel. Ikaw yung may konsepto ng boredom na ganun, hindi siya. And for me personally, isa lang naman yung valid na puntahan ng mga babies talaga at this point in time yun kapag magpapakonsult kayo sa pedia nyo. Wala na akong ibang naiisip na dapat gawin ng isang baby aside sa consultation nila at vaccination nila at this time. Kasi lahat naman ng bagay na kailangan ng isang baby, makikita sa loob ng bahay or pwede nyong dalhin sa loob ng bahay. Pag-usapan natin yung scenario na paano kapag lalabas kayo, kailangan nyo pumunta sa doktor. So sa cases na ganito, may mga binigay sa amin na suggestion yung pediatrician namin na pwede mo rin i-apply para sa sarili mo. Set an appointment with your pediatrician. Huwag kang mag-walk-in parang awa mo na. Kasi kapag nakapag-set ka ng appointment sa pediatrician mo, masi-schedule niya yung dami ng tao na pupunta sa clinic niya. Malaki yung possibility na onti lang yung mga tao na makakasalamuha mo at ng baby mo. Kasi hindi naman sila papayag na tipong 20 kayo, nandun kayo lahat, nag-iintay lang sa labas. So, ini-schedule nila yun for your own safety. So, that's precaution number 1. Yung pangalawang suggestion ng pedya ko is to use a breathable cloth whenever lalabas yung baby para i-cover sa kanya. So, either naka-stroller ka, or naka-carrier, or yung tinatawag din natin na baby wearing, or yung parang backpack pero nasa harap mo yung bata. Pwede yung lagyan ng breathable cloth para pantakip dun sa baby. So, yung mga carriers din, pwede nyo siyang lagyan ng breathable cloth kadugtong nung pinakahawakan niya or yung pinaka-owning din niya para hindi din siya exposed sa outside particles. So, baka naman sabihin nyo kasi, di ba? Nelson, paano naman yan? Yung cloth nga, di siya yung exposed, pwede pa rin namang hawakan ng bata yun. Yes, pwede siyang hawakan ng bata, pero tandaan mo, yung loob na parte yung hawak ng bata. Yung mga breathable na fabric na yan, or mga breathable cloth na yan, hindi naman yan tipong one layer lang. Madami yung layers and madaming fibers yan. So, pwede niya ma-intercept yung mga particles dun sa mga fibers or dun sa mga layers niya. So, hindi diretsong nahahawakan nung bata yung mismong contaminant dun sa other side. So, that's better than putting in yung face mask mismo sa mukha niya at readily available niya, pwede niyang hawakan, di ba? So, at least yun, i-reach pa niya kasi hindi naman lahat ng mga owning o yung takip nung
car seat tsaka stroller dikit dun sa mismong hinihigaan ng bata. So may space, may gap. So hindi niya yon madaling maaabot. And by the time na maabot niya, mapapansin mo na. Tapos yung pangatlo is yung baby wearing o yung parang backpack. Nakatalikod kasi yung bata noon sa mga tao. So, pwede mo siyang lagyan mo ng tabing. Kasi restricted naman yung bata dun sa position niya na yon na nakaharap sa'yo. And then yung hands and feet niya kumbaga, limited lang yung motion. So, hindi niya basta-basta magagalaw yung i-cover mo sa ulo niya. So, yun yung mga ways na pwede nyo gawin para maprotektahan yung bata kapag nandun kayo sa labas. So, these are just precautions na binigay sa akin ng pedya ko. Baka meron din mga suggestions yung mga pedya nyo. Just ask them kasi libre namang magtanong sa mga pedya nyo. Well, actually, hindi naman sila libre kasi binayaran nyo rin naman sila. Kumbaga, just ask them. Kasi expertise nila yan. Sila ang mas makakasagot sa inyo. Again, I'm not promoting you guys to go out there para maglamyerda o magpahangin kasama yung anak nyo kasi it's not beneficial for them. If you want your baby to be safe, stay indoors as much as possible. And then, kung lalabas kayo, take precautionary measures. You may heed my advice or my pedya's advice or you can ask your pedya, baka meron silang mas magandang ways paano nyo mape-prevent yung pwedeng makahawa yung sa baby nyo, di ba? So, ayun, medyo mahaba na tong video na to para lang sa pag-justify kung bakit hindi ko paggagamitin ng face mask or face shield yung anak ko. So, kung meron pa kayong mga gustong i-discuss na mga bagay-bagay in the future, leave us a comment down below this video para naman alam ko kung ano yung mga topics na interested kayo. Or you can leave us a message by sending us an email or visiting our FB page, all of which are nasa About section ng channel na to. So, maraming salamat ulit sa inyong lahat mga daddies and see you again next time.